Ang lamig ng umaga at ang halumigmig ng hangin ay parang paalala sa kung gaano kahirap ang buhay nila. Sa maliit na barong-barong sa tabi ng kalsada, tahimik na nagluluto si Lucia habang pinupunasan ni Elena ang lamesa na gawa sa lumang kahoy. Maingat siyang gumagalaw, baka masira pa ang tanging gamit nilang mag-ina. Maaga pa lang ay gising na siya, sanay na sa amoy ng mantika at sa tunog ng mga kalderong lumang-luma. "Anak, halika na't kumain ka muna," sabi ni Lucia habang hinahalo ang lugaw sa kaldero. "Nay, kayo na lang po muna. Mamaya na ako," sagot ni Elena sabay ngiti, pero halata sa mukha ang gutom. Wala siyang balak kainin ang parte niya, alam niyang kulang ang bigas. Tahimik silang kumain. Sa bawat subo parang may kirot sa dibdib ni Lucia. Tinitingnan niya ang anak na halos wala ng laman ang pisngi pero pilit pa ring nakangiti. "Pasensya ka na anak, ito lang muna ha. Wala pa kasi akong nahanap na labahin ngayon." Ngumiti si Elena, pinilit gawing magaan ang tono. "Ayos lang po, Nay. Masarap nga po eh." Pero sa loob niya ramdam niyang mabigat ang hangin. Hindi niya alam kung hanggang kailan sila ganito. Mag-isa lang sila sa buhay mula nang iwan sila ng ama niya. Sabi ng mga kapitbahay, sumama raw ito sa ibang babae. Noong una, ayaw maniwala ni Elena hanggang sa isang araw nakita niya mismo kung paano nagmakaawa ang nanay niya sa kalsada, hawak ang braso ng lalaking nagmamadaling umalis. Bata pa siya noon pero hindi niya makalimutan ang tingin ng ama, walang galit, walang luha, parang wala silang halaga. Simula noon, naging tahimik ang bahay nila. Tuwing gabi, maririnig lang ang mahinang hikbi ni Lucia habang nakatalikod. Akala niya hindi naririnig ng anak, pero naririnig ni Elena lahat. Kaya maaga siyang natutong magbanlaw ng labada, magtinda ng suka sa kanto, at mag-ipon ng barya para makatulong kahit kaunti. Isang gabi habang tinatahi ni Lucia ang lumang uniform ni Elena, bigla itong nagsalita. "Anak," sabi niya, "kung mabibigyan ka ulit ng pagkakataong mag-aral, gusto mo pa ba?" Napatingin si Elena parang nabuhayan. "Seryoso po kayo, Nay? Pwede pa?" Tumango si Lucia, pilit pinipigil ang ngiti. "Oo anak, may nag-alok sa akin ng trabaho. Magbabantay lang daw ako ng isang matandang babae sa kabilang bayan. Malaki-laki ang bayad, kaya makakabalik ka na sa paaralan." Nang marinig iyon, napayakap si Elena sa kanyang ina. "Salamat po, Nay, pangako hindi ko sasayangin. Mag-aaral po akong mabuti. Ahon tayo sa hirap." Ngumiti si Lucia at hinaplos ang buhok ng anak. "Yan ang gusto kong marinig." Pero sa likod ng ngiti niya, may luha na pilit niyang pinipigil. Hindi alam ni Elena na ang trabahong tinanggap ng kanyang ina ay hindi basta pagbabantay ng matanda. Kinabukasan, habang naglalakad si Elena papunta sa palengke para bumili ng papel at lapis, pakiramdam niya ay magaan ang mundo. Parang biglang gumanda ang paligid, ang araw, ang mga tao, ang amoy ng tinapay sa kanto. Para sa kanya iyon na ang simula ng bagong pag-asa. Hindi niya alam na sa likod ng pag-asang iyon, may bubukas na pintuang magpapabago sa takbo ng kanilang buhay mag-ina. At sa bawat hakbang niya, may hindi nakikitang bigat na unti-unting sumusunod sa kanya, ang sikreto ni Lucia na balang araw ay magpapabago sa lahat. Mainit ang hapon at siksikan ang mga tao sa palengke. Hawak ni Elena ang listahan ng mga bibilhin, pawisan man, ay nakangiti pa rin siya. Iniisip niya kung gaano kasaya ang nanay niya nang sabihin nitong may trabaho na siya. Sa isip niya iyon na ang simula ng pagbabago. Habang naglalakad siya sa hanay ng mga tindahan ng bag, may bigla siyang napansin. Isang pamilyar na balikat, isang kilos na alam niya. Parang si nanay. Bulong niya sa sarili. Lumingon siya muli at doon niya nakita si Lucia nakadamit na hindi pa niya nakikita kailanman.
Nakaskirt ito na medyo maiksi, nakasando na dikit sa katawan at may pulang lipstick sa labi. Halos hindi niya makilala. Naitawag ni Elena sabay kaway. Pero hindi siya nilingon. Lumapit ang isang lalaking nakaputing polo may suot na relo na mamahalin. Ngumiti ito kay Lucia at nakita niyang hinawakan nito ang kamay ng kanyang ina. Nanigas si Elena sa kinatatayuan niya. Parang may kung anong malamig na humaplos sa batok niya. Sinundan niya ang dalawa habang naglalakad papunta sa dulo ng palengke. Mabilis ang tibok ng puso niya, hindi niya alam kung bakit kinakabahan siya. Hanggang sa pumasok ang mga ito sa isang gusali na may nakasulat sa labas na hindi niya agad maintindihan. "Saan po kayo pupunta?" tanong niya sa guard na nakaharang sa pinto. Tiningnan siya ng lalaki mula ulo hanggang paa. "Bata ka pa. Hindi ka pwedeng pumasok dito." "Bakit naman po?" "Nandyan kasi ang nanay ko," sagot ni Elena sabay turo sa loob. Napailing ang guard. "Kung nanay mo yung sinasabi mo, ibang pangalan ang ginagamit niya rito." "Kilala ko yun si Lani. Madalas may kasamang lalaki, iba-iba bawat gabi." Parang binuhusan ng malamig na tubig si Elena. "Ano pong ibig niyong sabihin?" "Trabaho po ba to?" Umiling ang guard sabay sindi ng sigarilyo. "Alam mo bata, huwag ka na sanang magtanong. Pero kung gusto mong malaman, ganyan na talaga ngayon ang mga babaeng gipit kumakapit sa patalim. Sayang maganda pa naman yung ina mo." Hindi na niya narinig ang kasunod. Parang huminto ang mundo. Umiikot ang paningin niya at bago niya namalayang lumalakad na siya palayo, tumulo na ang luha sa mga mata niya. Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Basta naglakad lang siya, hawak pa rin ang listahan ng bibilhin, pero basang-basa na ng luha. Nakaupo siya sa gilid ng kalsada, nakayuko habang dumadaan ang mga tao na parang walang nakikitang umiiyak na bata. "Bakit, Nay?" Mahina niyang bulong. "Bakit kailangan niyong gawin to pag uwi niya tahimik ang bahay?" Amoy bagong laba, may nakahandang ulam sa mesa. Nandyan si Lucia nakangiti pa habang inaayos ang pagkain. "Oh anak, ayos ba yung nabili mo? Halika sabay na tayong kumain." Pero hindi siya sumagot. Tahimik siyang umupo at sa gitna ng katahimikan, sumabog din ang pinipigilan niyang galit. "Bakit, Nay?" Halos sigaw niya. "Bakit kailangan mong ibenta ang sarili mo para lang makakain tayo?" Napatigil si Lucia, natapon pa ang hawak nitong kutsara. "Anak, alam ko na lahat. Nay, nakita ko kayo kanina. Nakita ko kung saan ka pumunta, kung paano ka tinawag na Lani. Bakit mo to ginawa? Akala ko magbabantay ka lang ng matanda." Umiyak si Lucia, hinawakan ang kamay ng anak. Pero binawi ito ni Elena. "Wala na akong magagawa." "Anak, umiiyak na," sabi niya. "Ayoko rin naman, pero paano ka makakapag-aral kung wala tayong pera? Ayokong gutumin ka. Hindi ko kailangan ng ganyang pera." Naisigaw ni Elena, nanginginig ang tinig. "Mas gugustuhin kong magutom kaysa makita kang nilalapastangan ng ibang lalaki." Lumapit si Lucia at niyakap ang anak ng mahigpit. Pareho silang umiiyak. "Patawad anak. Wala akong ibang alam na paraan. Gusto ko lang na hindi mo maranasan ang hirap na naranasan ko." Hindi gumalaw si Elena. Nakatayo lang siya nanginginig habang yakap ng kanyang ina. Sa labas ng bahay maririnig ang ulan na unti-unting bumubuhos at sa bawat patak nito parang tinatanggal ang natitirang tiwala ng isang anak sa mundong dati ay akala niya'y mabuti. At sa gabing iyon, habang natutulog ang ina, tahimik na nag-empake si Elena ng ilang gamit. Sa isang sulok ng kanyang isipan may boses na paulit-ulit. "Kung kaya mong magsakripisyo para sa akin, Nay, kaya ko ring magsakripisyo para sa ating dalawa." Makalipas ang 2 linggo, maaga pang gumising si Elena. Nakapulupot pa sa kanya ang manipis na kumot nang marinig niyang kumakatok si Aling Petra, ang kanilang kapitbahay. "Elena, bumangon ka na."
Naghahanap ng katulong sa malaking bahay doon sa may kanto ng kalsada. Sabi nila malaki daw ang sahod. Parang nabuhayan si Elena. Matagal na niyang gustong magtrabaho para matigil na si Lucia sa ginagawa nitong trabaho. Mabilis siyang naligo at nagsuot ng maayos na damit. Inayos pa niya ang kanyang buhok kahit simpleng ponytail lang basta malinis. Nay, aalis po muna ako ha. May pupuntahan lang ako, sabi niya habang tinitingnan ang natutulog pang ina. Pinunasan niya muna ang luha na gustong kumawala. Para sa atin, tunay, mahinang sambit niya bago tuluyang lumabas. Malaki ang bahay na tinutukoy ni Aling Petra, kulay puti, may mataas na gate at 2 gwardiya sa harap. Kinakabahan si Elena pero tinulak pa rin niya ang sarili na lumapit. Magandang umaga po. Narinig ko pong naghahanap kayo ng katulong. Tiningnan siya ng isang babae na may edad na siguro mga 50 na pero halata pa rin ang tikas. Ako si Manang Fe, pakilala ng babae. Ikaw ba si Elena? Tumango siya. Pasok ka. May ipapakita lang ako sa'yo. Habang naglalakad sila sa loob na mangha si Elena. Ang mga kortina ay kulay ginto, ang sahig ay makintab na parang salamin at ang chandelier ay kumikislap sa gitna ng sala. Amoy imported na pabango sa bawat sulok. Sa isip niya, parang ibang mundo ito. Simple lang naman ang mga gagawin mo, sabi ni Manang Fe. Maglinis, magluto paminsan-minsan at alagaan ang bahay habang wala ang amo namin. Si Sir Adrian. Napakunot ang noo ni Elena. Nasaan po siya? Sa Maynila. Tuwing bakasyon lang siya umuuwi dito. Mabait naman yon. Mapagmahal sa pamilya, pero bihira mong makita. Ngumiti si Elena kahit may halong kaba. Kaya ko po ang mga iyon, Manang. Maganda. Bukas na bukas din magsisimula ka. May sariling kwarto ang katulong dito. Maluwag at maaliwalas. Hindi makapaniwala si Elena sa narinig. Pag-uwi niya sa bahay, niyakap niya agad ang kanyang ina. Naitanggap na po ako. Magiging katulong na po ako sa malaking bahay ni Sir Adrian. Ngumiti si Lucia kahit halata ang pagod sa mga mata. Salamat sa Diyos. Huwag mong kalimutan, anak, mag-ingat ka lagi at huwag mong hayaan na may mangyaring masama sa iyo. Kinabukasan, dinala siya ni Manang Fe sa bahay. May sarili siyang maliit na silid, may kama, may electric fan at may maliit na mesa. Hindi man marangya para kay Elena ay parang palasyo na iyon. Habang pinupunasan niya ang mesa, napatingin siya sa isang litrato na nakasabit sa pader, isang lalaki, matangkad, maputi, may asul na mga mata at matangos na ilong. Siya po ba si Sir Adrian? Tanong niya kay Manang Fe. O, siya yan. Mabait yan pero tahimik. Anak siya ng Pinay at Amerikano. Dati madalas siyang pumunta rito kasama ang mga magulang niya. Pero ngayong may mga negosyo na siya, bihira na siyang umuwi. Napangiti si Elena habang tinitingnan ang larawan. Ang gwapo naman po niya. Mahina niyang sabi sabay tawa nang marinig niya ang sarili. Kinagabihan, nang makaramdam siya ng uhaw, bumangon siya para kumuha ng tubig sa kusina. Tahimik ang buong bahay. Habang naglalakad siya, napansin niyang may ilaw na bukas sa labas sa may swimming pool. Dahan-dahan siyang lumapit, nagtago sa likod ng halaman. Doon niya nakita ang isang lalaki na lumalangoy. Ang tubig ay kumikislap sa ilalim ng buwan. At sa bawat pag-ahon nito, kitang-kita niya ang katawan nitong matipuno. Nang umahon ito, napalunok siya. Maputi, may 6 na abs at ang mga mata, kulay asul. Parang biglang nanuyo ang lalamunan ni Elena. Si Sir Adrian, bulong niya. Napaatras siya ng bahagya pero nadulas at may nagkalansing na bato. Mabilis na tumingin ang lalaki sa direksyon niya. Who's there? Malamig na tinig na may halong awtoridad. Napatakip si Elena sa bibig niya, halos hindi makahinga. Bago pa siya tuluyang makita, mabilis siyang tumakbo pabalik sa kanyang kwarto.
Pagdating niya sa kama, halos marinig niya ang talk ng puso niya. Diyos ko, si Sir Adrian pala yun. Bulong niya habang hinahaplos ang dibdib. Hindi niya alam kung bakit hindi siya makatulog. Sa tuwing ipipikit niya ang mga mata niya, bumabalik sa isip niya ang imahe ng lalaking nakita niya sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ang mga matang tila nakatingin diretso sa kaluluwa niya. Kinabukasan habang naghahanda ng almusal kasama si Manang Fe, narinig nila ang boses ng lalaki mula sa hagdanan. Good morning. Napatigil si Elena, dahan-dahang lumingon at halos mabitawan ang hawak na plato nang makita niya ito ng harapan. Suot nito ang puting polo na kangiti ng bahagya at lalo pang gumuwapo sa liwanag ng araw. Sir Adrian, bulalas ni Manang Fe. Bakit di kayo nagsabi na uuwi kayo? Sana nakapamalengke ako kahapon. Ngumiti lang ang lalaki. It was unplanned. Namiss ko lang ang bahay. Nagtagpo ang mga mata nila ni Elena. Sandaling katahimikan. Parang huminto ang oras. Siya ba ang bagong katulong tanong ni Adrian habang hindi inaalis ang tingin sa kanya? Oo sir, siya po si Elena. Mabait at masipag yan. Nice to meet you, Elena, sabi ng lalaki sabay ngiti. Hindi alam ni Elena kung bakit parang hindi siya makahinga. Ako rin po sir, nauutal niyang sagot. Nang umalis si Adrian papunta sa veranda, napahawak si Elena sa dibdib niya. Mabilis ang tibok ng puso niya, parang may kakaibang init na dumaloy sa buong katawan niya. Hindi niya alam kung anong ibig sabihin noon. Pero isa lang ang sigurado, simula noong araw na iyon, nagbago na ang ihip ng hangin sa buhay ni Elena. Lumipas ang mga araw at hindi na maipaliwanag ni Elena ang kakaibang kaba tuwing naroroon si Sir Adrian. Mabait ito pero may halong hiwaga, palaging seryoso, mahilig magbasa sa library at bihirang ngumiti. Pero kapag napapangiti niya ito, parang may kumikislap na ilaw sa dibdib niya. Isang hapon habang nagwawalis siya sa veranda, lumapit si Adrian. Elena, tawag nito mababa ang tinig. Napalingon siya agad na napayuko. Opo sir, can we talk? Seryosong sabi ng lalaki. Tumango siya at sinundan ito papunta sa library. Doon amoy kahoy at mamahaling pabango. Umupo si Adrian sa harap ng mesa at tinuro sa kanya ang upuan sa tapat. Hindi makatingin si Elena pero ramdam niyang nakatitig ito sa kanya. Matagal na akong gustong sabihin ito panimula ni Adrian. Hindi ko alam kung paano mo tatanggapin. Pero kailangan ko ng tulong mo. Tulong sir, tanong ni Elena. Tumango ang lalaki saka huminga ng malalim. Gusto kong magkaanak. Napatigil si Elena, hindi agad naintindihan. Magkaanak po, oo. Gusto kong magkaroon ng anak pero ayokong mag-asawa. Pagod na akong makipaglaro sa mga babaeng puro interes lang. Gusto kong may magdadala ng dugo ko kahit hindi ko kailangang magpakasal. Hindi makapagsalita si Elena. Parang nabingi siya sa sinabi ng lalaki. I'm willing to pay. Malaki. 5 milyon. Kapalit ikaw ang magiging ina ng anak ko. Hindi mo kailangang mag-alala. Safe, legal at maayos ang lahat. Pagkatapos mong manganak, magiging malaya ka na. Pwede kang magsimula ulit ng buhay mo, mahinahong sabi ni Adrian. Nanlaki ang mga mata ni Elena. Ako po, halos pabulong niyang sagot. Bakit ako sir? Ang dami namang babae na pwedeng pumayag dyan. Ngumiti ng mapait si Adrian dahil nakita ko kung paano ka magtrabaho. Tahimik, responsable at may malasakit. Alam kong hindi ka gaya ng iba. Alam kong kailangan mo rin ng tulong. Alam kong may dahilan kung bakit gusto mong magbago ang buhay mo. Napalunok si Elena, hindi makatingin. Sa isip niya, ang 5 milyong iyon ay kayang magpabago ng lahat, makakapagpatayo siya ng bahay para kay Lucia, makakapag-aral ulit siya. Pero sa kabilang banda, parang binabagsakan siya ng isang mabigat na bato sa dibdib. Pag-isipan mo muna, dagdag ni Adrian.
Hindi kita pipilitin. Bibigyan kita ng 1 linggo. Pag-uwi niya sa silid, hindi siya mapakali. Paulit-ulit niyang naririnig sa isip ang sinabi ng lalaki, 5 milyon. Magiging ina ng anak ko. Pero kapalit nito, sarili ko bulong niya sa dilim. Pinikit niya ang mga mata at ang mukha ng kanyang ina ang unang sumulpot sa isip niya. Ang luha nito ang pagod at ang pangakong tatapusin niya ang pag-aaral. Kinabukasan habang naglalabas siya, napahinto siya bigla. Kung nagawa ni nanay iyon para sa akin, bakit hindi ko magagawa ito para sa kanya, sabi niya sa sarili. 1 linggo ang lumipas, kumatok siya sa pintuan ng library. Sir Adrian, mahina niyang tawag. Pasok, kasagot nito. Nakatayo siya sa harap ng lalaki, nanginginig ang mga kamay. Pinag-isipan ko na po, mahinang sabi niya. Payag po ako. Tumayo si Adrian, lumapit sa kanya. Sigurado ka ba? Alam mong hindi mo na pwedeng bawiin yan kapag pumirma ka. Tumango si Elena. Para po ito sa nanay ko. Para sa amin. Sandaling katahimikan. Tumango si Adrian at sa unang pagkakataon marahang hinaplos nito ang pisngi niya. Huwag kang matakot. Hindi kita sasaktan. Pagkatapos ng ilang araw, umalis sila ng probinsya at tumira sa bahay ni Adrian sa Maynila. Doon mas malaki, mas tahimik at mas maganda ang paligid. Para kay Elena, para siyang napunta sa ibang mundo. Pero kasabay ng kagandahan ng lugar, may bigat sa dibdib niya. Tuwing gabi pumapasok si Adrian sa kanyang kwarto. Sa una nanginginig siya sa takot. Pero habang tumatagal, may kakaibang init na unti-unting gumigising sa kanya. Hindi na niya alam kung alin ang totoo, ang kasunduan o ang nararamdaman niya. Hindi niya maipaliwanag kung bakit. Pero tuwing hinahawakan siya ng lalaki, parang nawawala ang lahat ng problema niya. Parang gusto niyang manatili sa bisig nito kahit alam niyang panandalian lang ang lahat. Hanggang sa isang umaga, nagsusuka siya habang nasa banyo. Baka naman masama lang ang kinain ko, bulong niya. Pero araw-araw na itong nangyayari hanggang sa napansin ni Adrian. Let's go to the doctor, sabi nito. Sa ospital, magkahawak kamay silang naghihintay. Kung buntis ka na, Elena, sabi ni Adrian, pangako aalagaan kita. Hindi mo kailangang magtrabaho. Lahat ng kailangan mo ibibigay ko. Tahimik lang si Elena, hindi alam kung matutuwa ba o matatakot. Nang lumabas ang doktor, may ngiti ito. Congratulations! 6 weeks pregnant. Natulala si Elena. Hindi niya alam kung iiyak o matatawa. Si Adrian tuwang-tuwa. Hinawakan nito ang kamay niya at marahang hinalikan. Thank you, sabi nito. Hindi mo alam kung gaano ko ito kagustong mangyari. Pag-uwi nila, dinala siya ni Adrian sa isang mamahaling restaurant. We should celebrate, sabi nito. Tahimik lang siya habang nakatingin sa mga ilaw. Ang lahat ay parang panaginip. Pero sa ilalim ng saya, may kumikirot sa dibdib niya. Dahil alam niyang sa huli kapag nanganak na siya, mawawala na lahat ng ito. Kinagabihan habang nakahiga, hinaplos niya ang tiyan niya. Nandyan ka na pala, bulong niya. Sana kapag lumabas ka, maintindihan mo kung bakit ko ito ginawa. Para kay nanay, para sa atin. Pero sa labas ng silid, nakatayo si Adrian, tahimik na nakatingin sa kandilang umiilaw. Sa loob-loob niya, alam niyang hindi lang kasunduan ang nangyayari sa pagitan nila. Sa bawat ngiti ni Elena, sa bawat tawa nito, mas lalo siyang nahuhulog. Hindi na niya alam kung alin ang totoo, ang kontrata o ang pag-ibig na hindi na niya kayang itago. Lumipas ang mga buwan at lalo lamang lumambot ang mundo ni Elena sa piling ni Adrian. Hindi na niya alam kung kailan nagsimula, pero bawat haplos ng lalaki, bawat pag-aalalang ipinapakita nito ay tila unti-unting nagbubura ng linyang naghihiwalay sa kanila. Sa tuwing hinahawakan ni Adrian ang tiyan niya, laging may kakaibang init na sumasakop sa dibdib ni Elena, isang pakiramdam ng kapayapaan ng tahanan. Dapat kumain ka ng marami, sabi ni Adrian habang isinusubo sa kanya ang prutas.
Ayokong mahina ka. Lalong ayokong mapahamak ang anak natin. Napangiti si Elena, pinipilit itago ang luha. Ang bait mo talaga, sir, ang ibig kong sabihin, Adrian. Tumawa ang lalaki. Mas gusto kong tawagin mo akong Adrian. Wala ka nang kailangang igalang na distansya sa pagitan natin. Ngunit kahit anong saya, may anino pa ring bumabalot sa isip ni Elena. Sa bawat ngiti niya, may takot na sumisiksik sa likod ng puso niya. Takot na kapag nanganak na siya, mawawala ang lahat ng ito. Tuwing gabi, habang mahimbing na natutulog si Adrian, pinagmamasdan niya ito at mahinang binubulong. Kung pwede lang sana, huwag na akong magising sa panaginip na to. Isang umaga, habang naglalakad sila sa hardin, hinawakan ni Adrian ang kamay niya. Elena, gusto ko sanang sabihin sa'yo na kapag nanganak ka na, sana manatili ka rito. Hindi ko kayang mawala ka. Napatingin siya sa lalaki na gulat, hindi makapagsalita. Pero, hindi ba't sabi mo pagkatapos kong manganak ay aalis na ako? Lumapit si Adrian, seryoso ang mga mata. Sa simula, oo. Pero nagbago na ang lahat. Hindi ko inasahang mamahalin kita. Parang may humampas sa dibdib ni Elena. Gusto niyang umiyak pero napangiti siya. Huwag mong sabihin yan. Baka nalilito ka lang dahil sa sitwasyon natin. Umiling si Adrian. Hindi ako nalilito. Alam kong mahal kita. At alam kong mahal mo rin ako kahit itanggi mo pa. Hindi na nakasagot si Elena. Tumulo ang luha niya at sa gitna ng pag-iyak ay niyakap siya ni Adrian mahigpit, parang ayaw na siyang pakawalan. Hindi na ito tungkol sa kasunduan, Elena. Gusto kong makasama ka hindi lang bilang ina ng anak ko kundi bilang asawa ko. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Dumating ang ina ni Adrian mula sa Maynila, isang babaeng may tindig at malamig ang titig. Anak, anong kalokohan to? Nabuntis mo ang katulong mo. Hindi siya basta katulong, ma, mariing sagot ni Adrian. Si Elena ang babaeng mahal ko. Tahimik lang si Elena, nakayuko habang pinipigilan ang luhang gustong kumawala. Naririnig niyang masama ang loob ng ina ni Adrian pero hindi siya nagsalita. Sa halip, inunahan siya ni Adrian. Hindi ko siya pinilit. At kung magagalit ka man, ako na lang ang sisihin mo. Dahil ako ang unang nagmahal. Napabuntong hininga ang ginang, lumambot ang muka. Kung mahal mo talaga siya, Adrian, ipaglaban mo siya. Pero siguraduhin mong hindi mo siya paiiyakin gaya ng ginawa ng ama mo sa akin noon. Makalipas ang ilang buwan, nanganak si Elena ng malusog na sanggol, isang batang lalaki na kasing puti ng ama at may mata ring asul. Nang una niya itong yakapin, parang natunaw ang lahat ng sakit, takot at hiya. Si Adrian ay nasa tabi niya, hinahaplos ang buhok niya. Salamat, Elena. Hindi lang anak ang ibinigay mo sa akin, kundi buhay. Pagkalipas ng ilang linggo, umuwi silang tatlo sa probinsya para ipaalam sa ina ni Elena ang lahat. Tahimik lang si Lucia nang makita ang anak, pero nang mapansin ang sanggol agad itong napaiyak. Anak siya ba? Tumango si Elena, niyakap ang ina. Nay, hindi na po kayo kailangang magtrabaho. Hindi nyo na kailangang masaktan. Tapos na po ang lahat. Humagulgol si Lucia habang yakap ang apo. Patawarin mo ako, anak. Kung hindi ako naging magandang halimbawa. Umiling si Elena. Kung hindi dahil sa inyo, Nay, hindi ko malalaman kung paano magmahal at magsakripisyo. Kaya wala kayong dapat pagsisihan. Lumapit si Adrian at magalang na yumuko sa harap ni Lucia. Nay, ako na po ang bahala kay Elena. Pangako hindi ko siya pababayaan. Ngumiti si Lucia, pinahid ang luha sa pisngi. Kung niloko mo yan, Adrian, kahit magkaiba tayo ng mundo, hahanapin kita. Natawa si Adrian at yumakap sa ginang. Hindi na mangyayari yan, Nay. Makalipas ang isang taon, ikinasal sina Adrian at Elena sa simbahan. Simple ngunit napakaganda. Nakangiti si Lucia habang nakaupo sa unahan tangan ang apo.
Sa gitna ng seremonya, lumapit si Elena sa ina at mahinang bulong. Nay, masaya na ako. Natupad ko na lahat ng pangarap natin. Ngumiti si Lucia, pinisil ang kamay ng anak. Tandaan mo anak, hindi masamang magtiwala sa pag-ibig basta totoo. Sa dulo ng araw, habang lumulubog ang araw sa may dagat, nakatayo si Elena sa veranda ng bahay nila sa Maynila, karga ang anak at nakasandal sa balikat ni Adrian. Tahimik lang sila, pinagmamasdan ang kalangitan na unti-unting nagdidilim. Dati pangarap ko lang makita ang ganitong tanawin, mahinang sabi ni Elena. Ngayon araw-araw ko na siyang kasama. Hinalikan siya ni Adrian sa noo. Dahil minsan Elena, kapag natutong magmahal ang isang sugatang puso, mas matibay na tong magmahal kaysa dati. Napapikit si Elena, niyakap ang anak at ngumiti. Sa wakas, natutunan niyang ang tunay na kayamanan ay hindi pera o karangyaan, kundi ang mga taong handang yakapin ka, kahit madungis ang nakaraan mo. Sa tabi ni Adrian at sa piling ng anak nila, natagpuan niya ang tahanan na matagal na niyang hinahanap. At sa katahimikan ng gabi, narinig niyang bumubulong ang hangin. Sa bawat sakripisyo may kapalit na liwanag. Sa bawat sugat may kasunod na paghilom. At sa bawat pagmamahal na totoo may simula ng bagong buhay.